There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Hallelujah. Praise Jesus, the mighty Lord of all. Amen. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present to serve the Lord. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present to serve the Lord. Diyos mo rin na hapon, tabi sa inyo kabos mga tugang. Good afternoon everyone. Xiao sa mga tugang tanga Mandarin. Okay? Chongwen, maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Kaya nga, ngunya na daw ning Lunes, ano? Kita mag-iribahan giraray petsa 10 kang bulan ning Pebrero 2025. And by the way mga tugang, ini po sa rong tape as live ta si Father Butch kaibahan ko ang mga kapadian digdi sa University of Santo Tomas Legazpi. Ma-attender po kami kang Thanksgiving Mass kan sarong bagong Dominica na padi na na-assign digdi sa UST duman sa Zamboanga, ano? Kaya tulong aldaw po kami duman mauli kami mga petsa 12 na, okay, ning hapon. But anyway mga tugang, padagos bang kita giraray sa paghatod sa indo ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon sapagkat mahal na mahal ka mo ni Father Butch. Amen? Anyway, ngunya na daw mga tugang ning Lunes, siyempre primer dia de semana, first day of the week, ano? At sa tuya naman siyempre ang pag-urulayan, ano mang ikakaray ka sa tuyang buhay. And by the way, kumusta po? Nagsimba kayo kahapon? Sana po nakapagsimba ka mo kahapon. Magayon baga na kita nagtataoning panahon para sa Diyos. Okay? Let us give time and space, to worship God, to thank God for all the blessings, Kasi minsan ang tao kaya nakakalingaw na Father, nakakalingaw dahil sa busy, okupado, busy sa trabaho, arog na kaini. Kaya mga tugang ang nangyayari ay sabi nga ni dahil sa kaabalahan kang sa tuyang mga pigigibo, nakakaligta na kita, nakakalimot na kita sa mga importanteng bagay. Anong importante mga bagay-bagay? Yun nga ni, why should we take for granted things that are necessary, so important in our life? No? For example, arong na kani, ito baga nga ning exercise. Exercise sa buhay, importante pero nalilingawan ta na. Kasi, Father, wala na, pagod na ako sa trabaho kaya hindi na ako nakapag-exercise. O miski nga ni sa pagkakan. Yung mga importanteng bagay, nagkakakang kita mga tugang, nagmamadali. So alam mo, sana bigyan tang importansya ang mga importante sa buhay. Kasi, yun na nga ni,
bakit binibigyan natin importansya yung mga bagay na hindi naman masasabi talagang very important? Important but not very important. Anong importante? Buhay o hanap buhay? Ah, kahit may hanap buhay ka, kung patay ka na, hindi ka makakapaghanap buhay. Kaya parang makapaghanap buhay ka, alagaan mo ang iyong buhay. Pag sabing buhay, kalusugan yan, Father. Ano? Kalusugan. O at nasabi nga ni, kay punta kay Dr. Sunshine. Okay? Sunlight, yan. Kay Dr. Air, oxygen. O yan. Kay Dr. Water. Yan yung mga importante sa buhay. Minsan, dahil sa okupado na kita, dahil na kita nakakapagtauning importansya sa mga importanteng bagay. Tandaan natin mga tugang. Kaya importante baga ang magsimba tuwing linggo. Hindi dahil, Father, kasi obligasyon kaya nagsimba ako. Hindi po. Dahil hindi sa obligasyon. Kasi minsan ang tingin natin masyado naman tayong legalistic. Sumusunod tayo sa batas dahil takot tayong maparusahan. Hindi po naman ganon. Sumusunod tayo sa batas kasi yan po ay ikabubuti. Yan, ikakarahita yan. Yan. Kaya sumasabi, bakit ka sumusunod sa batas? Hindi dahil ikaw ay takot o dahil ikaw ay pag hindi sumunod, mapaparusahan. Hindi po yun. Ang pinakadahilan kung bakit tayo sumusunod sa batas, sapagkat, after all, ikabubuti yan eh. Kaya kung hilingon ta mga tugang, kung arog ang kasatuyang mga pag-iisip, ikakarahay iyan, gigibuhon ta. Ikakarahay. O bakon iyo. Kaya magayon mga tugang ini. Anyway, gusto ko lang balikan so nangyari kasuhapon sa Ebanghelyo. Magayon sa ikalawang linggo ng karaniwang panahon. Maganda po na balikan ta ito. Magayon nun kasi na si Jesus baga mga tugang ay dinagsa ng napakaraming tao. Nakinig sa kanya, yung mga tao, nakatayo sa baybayin ng Hinesaret. At ayun nga, kabababa lang mga tugang ng mga mangingisda mula sa pangingisda at syempre nandoon yung mga fisherman. And but makikita natin na ang unang mga tinanggap ni Kristong bilang mga alagad o mga kasama niya o magiging katabang niya ay ang mga mangingisda. Nagtataka ba kayo kung bakit hindi mga farmers ang inuna ni Kristong inanyayahan na magsumama sa kanya? Bakit hindi yung mga scribes and Pharisees na matatalino? Napag-isip-isip na ba ninyo yan? Alam mo, naisip ko rin minsan yan, pero hindi ko talaga maubos maisip kung bakit. Alam mo, sa palagay ko, ito po, iba kasi ang ang fisherman. Alam mo, ikaw, pag fisherman, pumapalaot ka. At minsan hindi mo alam kung mayroon kang mahuhuli, isda o wala. At the same time, dapat kung ikaw ay tunay na fisherman, alamin mo kung kailan talagang magkakaroon ng maraming isdang mahuhuli. Sa panong ito ngayon, mayroong may GPS na kasi. Noon dati may GPS ako, malalaman mo kung nasaan yung maraming isda. Pero alam mo, yun nga, sabi ko, bakit kaya yung mga mangingisda ang pinili ni Jesus na mga kanyang mga apostoles o mga makakasama? Bakit hindi yung mga matatalino doon sa Jerusalem? Ba't hindi matatalino na yung mga escriba at pariseo? Ba't hindi yun? Ba't hindi mga farmers? Kundi bakit mangingisda? Kasi sabi nga doon sa kahapon, you will become fishers of men. Yun. Sila po kasi ang, alam mo, sa pangingisda, makikita mo, sila po ay manghuhuli. Huhulihin at ilalagay tayo sa lambat. Yung lambat na yun, walang iba kundi, yun po ay ang simbahan. Doon tayo ilalagay. At napakaganda po kung kayo po ay may pamilya o may kakilalang fisherman. Bakit nga ba talaga? Bakit fisherman?
Bakit fisherman ang tinawag ni Jesus na kanyang maging apostol? Ito sa palagay ko, personal reflection ko lang po ito. Dahil ang mga mangingisda ay talagang, una, they love nature. Talagang, dapat, sabi nga, nung panahon, wala pa namang kompas. They depend on nature. Pag nandun na sila sa laot, nasa dagat, wala nang halos makita, ang tinitingala nila yung, ang tala, kaya dapat marunong ka. So, sabi nga, if you are closer to nature, you will also be closer to God. Yun ay problema ngayon mga tao. We are no longer closer to the nature. And sometimes we abuse the nature. Kaya nga, take good care of the nature. Ano yung ibig kong nature? Ibig sabihin, kalikasan. At isa pang katangian ng mga mangingisda, kung bakit sabi nga, mangingisda ang napili ni Kristo, ay dahil ang mga mangingisda ay merong tapang na sabi harapin ang mga alon. Ang mga alon, haharapin nila 'yon. Pero alam mo mga tugang, hindi ka, kung halimbawa matatakutin ka, ay mahirap 'yun. Hindi mo maano 'yan. Kung mahiyain ka, hindi pwede 'yan. Kaya makikita mo sa mangingisda, hindi matatakutin at hindi rin siguro mahihiyain. Napakaganda po. At doon nga sa Ebanghelyo kahapon, mga tugang, unang mga alagad ni Jesus ay si Simon, na naging Pedro. At sabi ni Kristo sa kanila, pumalaot ka at ihulog ninyo ang inyong lambat para humuli. Yun. At sila po ay nakahuli ng marami. At mula noon, ang unang mga alagad ni Kristo ay mga mangingisda. At dito mga tugang ang pagtawag sa mga alagad. Anyway, maganda pong pagnilay-nilayan, lahat tayo ay tinatawag ng Diyos. Ngayon, tinatawag tayo ng Diyos. Ano kaya ang sagot mo? Hindi mo kaya sasagutin si Jesus o sasagutin mo si Jesus na, "Yes, Lord, I will serve you." Anyway, babalik muli si Father Bruce pagkatapos ng mga paalala. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na
may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ning Lunes, pets 10 kang bulan ning Pebrero 2025 at kasubago nga ni sa kuya mo nang nirerepasuhan sinasabi mag-review kasi baga maganda minsan ang mag-review kasi ang importante nagsimba nga ni tayo kahapon pero ngunya na Lunes, so nadahugtang ebanghelyo kasuhapon, magayon na siguro paghurup-hurupan at the same time isa buhay. No, ang hamon nga kahapon sa atin, tayo ay mga mangingisda din, ano? Tularan natin sila Pedro, si Santiago at saka si Jaime, ano? Si Jaime sa Santiago, pareho Father, Jaime and Juan, na anak na Zebedeo, Simon, saka si Andres baga mga tugang, sinda po ang mga unang alagad ni Kristo. Apat magkakapatid. Magkakapatid yan mo, magkakapatid. Ano? Kasi alam mo, mahalaga talaga isa pa na kung bakit. Ay pamilya Ano? Sabi nga, madalas nakikita natin ang ating bukasyon ay sumasa ilalim sa pagtawag ng Diyos sa mga propeta at apostol. Hindi pa sila mahusay nang sila'y tinawag pero sila'y naging bukas palad para ilabas ang potensyal sa loob nila. O ganun po yun. Kaya ganun din tayo, mga tinatawag ng Diyos, na pag tayo ay bukas loob, bukas palad, so matututo tayo. Kasi wala naman taong bobo may mga tao lang na may matigas ang ulo. Yun po, kaya mahirap. Kaya itong mga alagad ng Panginoon ay bukas sila sa anyaya ng Diyos. Hindi naman halata na sila ay nararapat tawagin para sa pinakadaling misyon. Maraming pasigurong iba pang mas makadiyos at mas handa. Pero hindi sila rin ang pinili. Tingnan na, iba talaga pinili sila ng Diyos Naalala ko yung kay Father Joseph Aitona sa kay magkapatid daw. Sabi daw nila, nung sila ay natutong mag-drive, madalas kasi sila pumunta sa simbahan. Pagkatapos, habang nakapag-park daw sila, sabi, doon dalawang lalaking ito, magkapatid, sabi, you two, how about becoming a priest? Hinapot sila, you two, you can become a priest. Kaya nga alam mo si Father Aitona, nasa Amerika po ito, mapapakinggan niyo sa YouTube 'yon. Ay naging pare. Kasi nga dahil sa anyaya, napag-isip-isip sila why not try become a priest? So yun nga, sumagot sila sa tawag ng Diyos. Alam mo maganda po ito ang pagsagot sa tawag ng Diyos sa buhay natin. Pwede tayong sabi nga wag mo sasabihin na ay hindi pa ako pwede. Hindi pa ako handa. Alam mo kung hindi ka handa, ang Diyos ang hahanda sa iyo. Iyon. Kung hindi ka makadiyos, ang Diyos ang huhubog sa iyo. Yan. Okay? Alam mo mga tugang, napakahalaga na maging bukas palad lang tayo at alam mo sa kahapon kung talaga nakinig kayo sa unang pagbasa, ang sabi ni Isaiah, nandito ako, suguin mo ako. Here am I, Lord. Okay? Here am I, Lord. Yan, napakaganda ito itong paalala sa atin na ni Isaiah. Inamin ni Isaiah na siya'y isang taong may labing marurumi.
inamin din ni San Pablo na hindi siya karapat-dapat tawagin na apostol sapagkat inuusig niya ang iglesia ng Diyos. Kahit si Simon, sa Ebanghelyo ay nagsusumamo kay Jesus, lumayo ka sa akin, Panginoon, sapagkat taong makasalanan lamang ako. Alam mo, minsan, ganun ang tingin natin We are unworthy. Minsan, kaya nga sa komunyon, bago tayo tumanggap kay Kristo sa komunyon, di ba sinasabi natin, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed. Alam mo, we are not worthy, but it's only God that can make us karapat-dapat. Totoo, wala naman talaga. Ako hindi man karapat-dapat, pero dahil pinili ako ng Diyos, at by the way, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi ngayon 41 years na ako sa pagiging pare. At yun po, nagpapasalamat po ako kasi natutuwa din po ako sa mga nakakilala sa akin at na kumikilala sa akin. Alam mo, Father, maraming salamat sa patuloy mong paghasik ng salita ng Diyos, lalo dito sa radyo. At maraming salamat din po sa pagtangkilik ninyo kasi at the same time, ako hindi ko naong kay itong panahon. Naon ako sa Manawag, Pangasinan. Alam mo sa Manawag, maraming pupunta doon Father, pray over mo naman ako. Sige, pray over ko siya. Tapos may sakit pa siya. Yung pala may sakit sa puso siya. So anyway, to cut the story short, sabi nga, after several years, bumalik siya. Father, nakikilala mo po ako. Ay, sorry po, alam mo, hindi ko na po kasi kayo makalimutan. Sorry po. Anyway, Father, marami kasi kayo na, sabi, siya naman na marami kasi kayong mga, kakilala, at marami kayong maraming taong pupunta sa'yo. Siguro, hindi ako maalala. But anyway, Father, ito po, nung ako ay lumapit sa iyo several years ago, ako po ay may sakit noon sa puso. At ngayon, Father, completely healed na ako. Yung pala. So, nagpasalamat siya. Kaya nga pumunta sa Our Lady of Manawag nagpasalamat siya. At siyempre, at sabi ko naman kay Mama Mary, siyempre through her intercession, Mama Mary, ito pong taong ito ay nangangailangan ng tulong. Pwede po ba usapan mo naman si Jesus na iyong anak na tulungan itong taong ito, pagalingin mo po siya at naniniwala naman po siya na gagaling siya dahil siya po ay isang deboto mo. So maawak po kayo sa kanya, Mama Mary, pakisabi mo po kay Jesus. At ito pa, simpleng dasal ko lang naman sa kanya Yun po,